Hindi lang ba beach resorts ang trip niyong puntahan this summer? Eto mga Marshi, sulit na sulit talaga yung pagbabakasyon namin dito sa Bolinao. Sa sobrang dami ng mapapasyalan dito, hindi na namin alam kung ano yung uunahin. At ito nga ang waterfalls ang unang naging destinasyon namin. Mga Marshi, 4 na falls agad ang mapupuntahan mo dito. Halos magkakadikit lang yung mga falls na yan. Ikaw na lang mamimili kung saan ka maliligo. May environmental fee sila na 30 pesos per head and 40 pesos sa life vest. Kaya bisitahin nyo na ang Bolinao, Pangasinan. Yun lamang po.